So yung mga concert po nating speaker, magkano ang presyo ng concert speaker? 3,500 yung speaker. Yung helmet nandito pa rin, no? Yung magkano ang presyo nito? Ito, 2,000, walis na lang daw. Ayun. Dalawang battery na yan, pitong sakit. Ayun, yung sakit niya, no? Dalawa yung charger. Tapos 2,000 pesos yung presyo, 1,800 po. Binibigay po. Ito naman, 1,200 na lang, mabilisan na lang. Yan ang isip Mura, niya. no? Ito na po yung set na gamit. Yan. 1,200. Gumagana pa rin. Yan po, no, presyo. Boss, good morning sa iyo. Maraming good morning. Ayan ang mga latag, no, ng ating kaibigan dito sa Carmen Planas, Burautan, no. So yung mga concert po nating speaker, magkano ang presyo ng concert speaker? 3,500 yung speaker. Yung helmet nandito pa rin, no. Yung helmet natin magkano pa rin presyo? 2,700. Toto, yun po yung Spider at Evo, no, na hanggang ngayon ay nandito pa, no. Yan po yung price ng kanya mga helmet. Yung duhan natin magkano? 3,500 yung duhan po natin, no. Yan po, duhan na top box dito sa bentahan sa Burautan, no. Speaker natin 3,500 pa rin. So wala na yung mga relo mo tsaka yung mga Oakley, mga nabili na, no. Ang kagandahan po kasi sa atin dito kapag binablog po natin yung kanyang mga paninda ay talagang nabibili ka agad. Pero medyo may naiwan, no, na nandito pa rin. Siguro hindi pa napupuntahan ng ating mga kababayan tong area na to ng ating kaibigan dito sa Burautan. 950, may kasama ng intro ko. Magkano? 950, may kasama. Ayun, 950 po, no? Second hand na po yung helmet na yan. Kasama ng intro ko yan, ha? Ayun, kasama ito. So, yan po yung mga presyohan ng ating kaibigan. Medyo mainit na, kaya gumigilid na, no? So, shout out. Shout out. Tawag lang, tawag. Tawag lang po. So, Ito number ko, sa motor. okay, ito po yung number niya. Tawagan niyo po siya dito ng numero na ito. Shout! Bossing, thank you, ha. Salamat. Shout na naman! So, Mamaya, gano'n rin. may mga short pa rin po dito, no? Oo. So, ito po yung mga lata. Bossing, thank you, ha. Ito po yung 150, no, na mga short na nabibili po dito, no. May mga sizes po yan na mabibili po dito at makakapili po kayo. May mga 150 po. Magaganda po yung mga short kasi nakabili po ako dito, no. 150 pesos. Makakapili na po kayo ng mga size ng kanilang mga latagan. So may music, tayo po ay lalayo po muna sa kanilang mga latagan, no? So yan po yung mga latag po nila ng mga power tools naman po dito sa Carmen Planas, Burautan. Ayan. So shout out sa iyo, Boss Tardons TV. Shout out. Ayan si Boss Tardons TV, no, ng Burautan at Malabon Fish Market, Nabotas Fish Port. Siya po yung nagba-vlog po doon, no? Hindi ako yun, ha? Kamusta? So, nandito naman tayo ngayon sa bentahan pong muli na mga budget meals na power tools dito sa Carmen Planas, Burautan, no? So, ito po yung mga nakikita po natin mga tawag dito. Drill. Yan po yung mga drill na latag niya po dito, no? Tapos ito po yung mga impact range na panggamit po sa mga panggilid ng ating mga motor kung tayo ay maglilinis. Magkano presyo nito? Ito, 2,000, walis na lang daw. Ayun. Dalawang battery na yan, pitong sakit. Ayun, yung sakit niya, no? Dalawa yung charger.
Tapos 2,000 pesos yung presyo, 1,800 po. Binibigay po. Ito naman, 1-2 na lang, mabilisan na lang. Yan na rin Mura, niya. no? Ito na po yung set na gamit. Yan. 1,200. Gumagana pa rin. Yan po, no? Presyo niya ay Ito, 1,200. 1,000. Ito, 1K. 1K ang presyo. Tapos yung mga grinder natin, magkano? Ngayon rin natin, cordless ito. Cordless. Ito 8. 2,800 ang presyo. Ito naman, kawasakin natin. Mabilisan na lang din, 1-2. 1,200, mabilisan, no? Talaga pang budget talaga yung mga bentahan niya po rito. Ito naman, impact rin pa rin to, no? Isang set. Complete set yan, oo. Saka ito naman, kinaganda nito, may extension na pang barena. May pangbarena, no? Sa mga kahoy, pwede yan. Pwede, para mo lang bibili nyo dyan. Plastic, pwede rin. May direct na rin tayo pang kahoy. Ayan, ayan. Ayan, pwede mo rin siya di-direct paglagay dito. At parang 2-in-1, no? Okay naman talaga yan. Ayan, sa loob yung ano nyo, tapos ito pwedeng gamitin sa mga panggilid pa rin, no? Ito, 4,000 kahit sa 3,500. Ayun, 3,500, mabilis ang presyo, no? Isa na lang. 3,500 pesos. Pwede mo rin sa salpakan ng ano. Ayan, no? Yan po yung mga bala niya po. Na Socket na yan. mga socket na ginagamit sa impact ring. Meron din tayong ano, G's. 8, 12. Ayun, Yung ginaganda naman dyan, pwede mo siya i-direct dyan. direct na. Ayun, pwede, oh. Yung mga direct na magagamit ninyo pang tanggal sa mga panggilid o anumang tornilyo na tatanggalin niyo po. Ito yung May ano, cordless din tayo na ano, grinder. grinder. Ayun, cordless na grinder. Revolt naman to, yung Ecoel. Ayun, i-call. 13, ano to? 3,500. Negotiable din naman. 3,500 negotiable. Ito isang set ng mga socket. Ano natin ito? 700. Yon, 700 po yung isang set po ng ano no, ng socket. MIG welding natin, 2-in-1. Welding na 2-in-1, magkano ang presyo? 5,000. Yun, 5K. Two in Isang one po kilong yun. wire na yung kasama niyan. Ilan? Isang kilong wire. O yun, isang kilong wire na po, no, ang pwedeng ilagay. Pwede siya sa stick welding at saka sa MIG welding. Ayun, yun ang kagandahan ng kanyang mga portable welding. Itong Ryoko mo, magkano? Ganon din yan. Ito, Ito, single magkaiba. lang to. Single Single lang, no, lang, single. Ito, 4-3. 4-3. 3-2. 2725. 2725. Yan po yung presyo ng mga portable welding machine na binebenta po dito sa Burautan Carmen Plaza. Ito po ay nasa dulo, no, ng Philtras Bank, no, sa may kanto po ng Philtras Bank dito sa Burautan, no. Tapos ito yung mga Shipping gun. keeping gun na ginagamit po natin kapag tayo magki-keeping ng Pampay. mga 3.5 at saka 3.7. magkano? 2.5. 2.5, 3.5, 3.7. 3.7, yun po yung presyo ng kanyang mga pang-keeping gun na ginagamit po natin sa pag-keeping ng flooring. So, negotiable ang kanyang mga presyohan, ang kanyang mga power tools. 600 amperes. Yan. 600 amperes 600 yan. ampere. 4.8. 4.8. Ito naman, may TIG tayo. May MIG tayo. MIG. Ito TIG. Ito may gas to. 7,000 negotiable. 7,000 negotiable. So, ang gaganda ng mga bentahan po niya rito, no? Yun po ay mga Water pump. pang-budget meals, no? Ito yung water pump. Ito water pump. Ayun sa ibaba, ayun, water pump po natin. 2 horsepower. 2 horsepower. May 1 horsepower din tayo. Ayun. Ito naman po yung deep well. Deep well. Ito yung mga ditobo galing sa ilalim ng lupa. Ito yung ginagamit. Ito yung mga ano naman, yung 4-stroke na Cross press cutter, no? Oo. Gasoline. Ito naman po, 2T. Ayun. 2-stroke. Tuto. Magkano presyo ito? Ito, 4,000. 4,000. Ito, 40. Ayun, yun po yung mga presyohan ng budget meals na mga power tools dito sa Carmen Planas, Burautan, no? May spray gun, cordless. May din na di saksak. Kadyan, yun. 1.5. 1.5. 2,000 na lang to. Ayun. Ito, 1.5 po ito. Tapos ito 1.5. po ay 2,000. 2,000. Ayun. So, na-update na natin yung kanyang mga latagan, no? So, maraming salamat, Yes, sir. Lodi. At ito po ay matatagpuan nyo po dito sa kanto ng Philtras Bank, no? Ng patong rekto. Tapos yung kabila, papuntang Delpan. Ayun, yun po yung kalsadaan po dito, no? Ito po yun. So, maluwag na po yung mga kalsada po dito sa Divisoria.
Yung gawing kaliwa ko ay papunta po ng CM Recto. Yung gawing kanan ko po ay papunta po ng Delpania ng Tondo. Yung No? street, Divisoria Mall. Yung diretso po nito ay Divisoria Mall. So, yun. At na-update natin yung mga budget meals na kanyang mga power tools na paninda sa Carmen Planas, Burautan. Bossing, salamat sa iyo at shout out. Enjoy po at ingat po palagi. Oh, yo, Para okay. dumami yung followers. Okay, thank you. Ito po muli si Boss Lando Explorer, no, nakapag-update tayo dito sa ating kaibigan sa may kanto ng Burautan. So, shout out sa ating mga kababayan na dumarayo po dito sa Carmen Planas, Burautan, at sa mga viewers po natin, shout out. Tayo ay nandirito upang mag-update ng mga presyo sa Burautan, Carmen Planas. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po. Bye-bye.